Samantala, ilang negosyante po sa Kalasyaw naman po apektado sa pagbaha dahil sa tuloy-tuloy na pag-uulan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Apektado ng pagbaha ang ilang negosyante sa Kalasyaw dahil sa patuloy na pagulan na dulot ng Bagyong Luis at Habagat. Kabilang dito ang kainan ni Nanay Janet sa Barangay San Miguel, malapit sa boundary ng Digupan at Kalasyaw na halos 20 taon nang nagtitinda sa lugar. Ayon kay Nanay Janet, matagal ng problema ang pag-ipon ng tubig ulan sa kalsada sa kanilang lugar. At tuwing malakas umano ang ulan, mabilis tumaas ang tubig na minsan ay umaabot hanggang tuhod at pumapasok sa kanilang tindahan. Matagal na po pa tuwing umuulan po, ganito talaga yan, yung tubig. Kaya sanay na kami. Pag yung pinakamalalim naman dito, yung tubig. Parang halos abot. Pero pag ganito lang, ganito abot na yan. Dahil dito nababawasan umano ang kanilang mga customer at naapektuhan ang kanilang kita dahil sa baha. Bukod sa ilang bahagi ng kalsada, may mga lugar din sa bayan ng Kalasyaw na nakaranas ng pagbaha. Batay sa monitoring update ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Kalasyaw noong August 3, alauna ng hapon na nasa 1.7 feet above normal level ang antas ng tubig sa Marusay o Sinukalan River. Ayon sa MDRRMO, ang pagtaas ng tubig ay dulot ng tuloy-tuloy na pag-ulan na nararanasan sa lugar dahil sa Bagyong Luis at Habagata. Kasama mo mula rito sa IFM News Tigupan. Ito si Idol Denise Brillante, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.